Hilda's Kitchen Vlog. For today's video, magluluto tayo ng no-bake jackfruit cheesecake. So yan guys, bago tayo mag-umpisa, kung bago ka sa aking channel, please subscribe. Mag-subscribe ka na dahil sa channel ko, marami akong isi-share sa inyong mga recipe. So yan guys, ito yung ating, para sa ating crust, meron ako ng gray ham. So buo siya. So kailangan natin itong durugin mamaya. So pwedeng mano-mano, pwede rin kung meron kayong electric na pang crumbs, okay na rin yun. At meron ako ng 1/2 cup of melted butter. So ang ginamit kong butter dito is Anchor. Okay lang, butter or margarine, pwede rin. At meron ako dito ng 2 tablespoon white sugar para sa ating crust. So, para sa ating crust, matagal na akong hinihintay ng ating cream cheese na to, kaya kailangan na talaga natin gawin. So, para naman sa ating cheesecake filling, ako dito ng cream cheese. So, ang kailangan talaga natin dapat is 1 cup or 225 grams. So, ito ay 200 grams lang. Pero, gawin natin ang paraan. Okay na rin yun siguro. So, ayan. At ng 1/2 cup na sugar, ng 1 tablespoon na lemon. I-juice nyo lang guys. At 1 tablespoon lang kailangan natin. At mas mabuti kung meron kayo ng yung knox na gelatin. So ako, meron ako ng unflavored gelatin. So ito na lang yung gagawin ko. Ang gagawin nyo dito guys, lalagyan nyo lang ng water. Ako yung ginagawa ko, lalagyan ko lang siya ng mga 2 to 3 tablespoon. Depende guys, kung meron kayo ng knox gelatin, 2 tablespoon lang na water. Pwede nyo siyang i-micro ng saglit lang para ma-dissolve lang yung ating gelatin. Or, sa oven top, ilagay nyo lang, magpainit lang kayo ng tubig sa kaserola at itap nyo lang itong ganitong lalagyan na meron na siyang water na 2 to 3 tablespoon na water at inyo lang hahaluin at pag nag-dissolve na siya, okay na siya. So yun guys, at gagamit tayo para sa ating cream cheese filling ng nestle cream. Isang box na nestle cream. At para sa ating toppings, dahil nga siya jackfruit, so kung napansin niyo guys, karamihan kapag nanonood kayo, tinatap nila is blueberry or strawberry. So ako, para maiba at panlasang Pinoy, ang gagawin ko, kung naaalala ninyo, kung nanonood kayo sa aking mga video, meron akong jackfruit jam sa aking playlist, sa aking mga video. Meron ako doon ng jackfruit jam. So ito yung ating itatoppings guys. Pero ito, sadyang ginawa ko to para sa ating jackfruit no-bake cream cheese. Kaya medyo malaki-laki. So hindi ko talaga siya dinurog. So ginawa ko lang siya muna ng jam at nilagay ko sa ref. Dahil na-busy ako ng mga nakarang araw. So ngayon lang, naka-reserve talaga siya para sa no-bake cream cheese. So umpisa na natin yung ating pag-bake ng ating no-bake jackfruit cream cheese. Sabay-sabay natin alamin, ano ba lasa? Masarap ba yun? Bakit kakaiba? Bakit jackfruit? So ayan guys, start na tayo. So unang-una guys, meron ako dito. Ito is grinder siya ng coffee beans. Pero pwede na rin siya dito. Iga-grind lang natin yung ating gray ham. Nakakabili din kayo nito na ground na, yung parang powder na siya. So ito yung nabili ko kasi walang available nung nag-grocery ako. So ito yung nakita ko. So ito na lang, pwede naman yung dudurugin nyo lang guys. Kung wala kayong ganito, pwedeng durugin ninyo mano-mano. So ayan, ang una natin gagawin, atin muna siyang ilalagay isa-isa. Kailangan talaga siyang durugin para maging powder. So lahat guys, kasi hindi guys, ayan diba? Mas mabilis, mas madali. At
ilalagay na natin siya sa ating lalagyan. So yun guys, gagawin natin ang lahat na to hanggang matapos. Durog na natin yung ating graham. So, mas mabuti guys kung makakahanap talaga kayo dito ng powder na siya. Mas mabilis, hindi nyo na kailangan magdudurog. Magtatakal tayo ng 1½ cup. So, kailangan natin 1½ mukhang susobra dito. Itry natin, pero mukhang ilalagay ko na rin lahat. 1. So, ayun guys, 1½ cup. Pero, may natira pa. So, itatry muna natin ito guys. Kung kinakailangan tayong mag-a-add tayo. So, ito na yun, 1½ Tabi muna natin siya. Ilalagay na natin yung ating 2 tablespoon na sugar at yung ating 1/2 cup na melted butter. Hahaluin na natin siya. Mukhang mas kailangan yung ganito. So guys, pwede kayong mag-add ng inyong graham. At kung mag-a-add kayo ng graham, syempre mag-a-add din kayo ng sugar at mag-a-add din kayo ng butter. Kasi para yung takal na to, yung ginagawa kong to, yung takal na to, is good for one recipe lang siya. So, titignan nyo na lang guys, kung mag-a-add kayo, siguro, gagawin ninyo, kung for 2 recipe, i-times 2 nyo na lang yung isang recipe. So, ayan guys. Ilalagay ko sa description box para mas meron kayong lista, meron kayong paggagayahan. So, hahaluin lang natin siya ng mabuti para lahat ng para mag-melt siya. So, ayan guys, dahil meron pa akong natitirang 3/4 cups na graham. So, wala naman akong paglalagyan pa nito. So, ang gagawin ko guys is, isasama ko na lang siya. So, kasi meron akong 3/4. So, ibig sabihin, kalahati ng ating recipe. Isasama ko siya at nag-melt na rin ulit ako ng 1/4 nung isang bar ng butter. So, ilalagay na natin siya. At, maglalagay din tayo ng another 1 tablespoon na sugar. At imamash ulit natin siya para mag-blend lahat, ma-melt yung ating graham ng ating butter. So, same process guys para makagawa tayo ng isang dough. So, ayan na guys, ilalagay natin. So, kung napapansin nyo, meron siyang plastic wrap. Nilagyan ko siya kasi pagbuhat natin mamaya para buo yung cake. At yung gagawin ko, iha-half ko siya kasi sobra ito sa 1½ cup. So, parang naging 2½ cup ito. So, ang gagawin natin, kukuha lang ako ng good for, kasi ang ginagawa natin, yung ating filling, cream cheese filling is good for 1 recipe lang. So, ang gagawin ko, nilagyan siya ng bubble wrap at maggagawa lang ako ng good for 1 recipe. So, ang unang gagawin natin, kaya siya meron siyang plastic wrap, kaya ko siya nilagyan ng plastic wrap para mamaya pwede natin siyang buhatin na lang at kasi wala nga ako ng pang cream cheese na hulmahan. So, ayan guys, pa-flatten lang natin siya sa isang hulmahan. Kung meron tayo ng isang hulmahan, ganito lang yung gagawin ninyo. Pa-flatten lang natin yung baba. Pero para meron na siya is jackfruit cream cheesecake. So, ganun lang guys. So, pa-flatten lang siya. Kailangan flat na flat. So, kukuha lang ako for 1 recipe. Nagawa na tayo ngayon ng ating cream cheese filling. Guys, ito yung aking
So, yun guys, ito na yung aking gelatin. Tabi muna natin yan. So, lalagyan ko lang siya ng 2 tablespoon na water. Gawin ko ng 3 kasi hindi ito knox. Ito ay Mr. Gulaman. At imamicro ko lang siya ng mga 30 seconds. Sa ating filling, ilalagay na natin yung ating ilalagay ko na yung ating cream cheese. Magagamit na natin ngayon guys yung ating hand electric mixer. So, ayan, first time niya guys. Ayan. At i-add na natin yung ating sugar. At maglalagay na tayo ng ating nestle cream. Ilagay na rin natin yung ating gelatin. Let's see kung yung ating gelatin, binder ko ng ating cream cheese filling. At atin siyang i-mix ulit. Para doon sa ating cream cheese, dapat siya ay naka-chilled overnight bago ninyo gagawin. Hindi siya pwedeng hindi naka-chilled. So, dapat naka-chilled siya. Yung ating nestle cream, okay lang na hindi siya naka-chilled. Basta yung ating cream cheese ay naka-chilled siya overnight. Okay na yung ating cream cheese sa top ng ating graham crust. Ilalagay na natin siya sa refrigerator para siya ay lumamig. So, kailangan natin lagyan siya, i-wrap ulit natin siya ng ating, guys, nalagay na natin sa ating fridge yung ating no-bake jackfruit cream cheese. So, ayan guys, bago natin tatanggalin, lalagyan muna natin siya ng kanyang toppings na jackfruit. So, ilalagay na siya. Ito guys, depende sa iyo kung ano yung gusto nyo. So, meron itong tinatawag na blueberry jackfruit. Meron itong sinasabi na blueberry cream cheese. Kasi yung toppings niya ay blueberry. Meron din ng strawberry cream cheese. Ang toppings niya kasi strawberry. So, depende sa iyo guys. So, ito yung ginawa ko. Naisipan ko lang kasi mayroon nga akong jackfruit sa backyard. So, ganyan lang yung gagawin ninyo. Tatoppings mo lang siya. At ready na ito guys for serving. So, matitikman na natin siya. Pwede rin ibalik ulit ninyo sa inyong mga ref para mas lumamig siya at mas maging mold siya ng mabuti. Pwede rin ganito lang, okay na siya. Pwede na natin i-slice. So, ayan na guys. Ito na yung ating jackfruit cream cheese. No-bake jackfruit cream cheese. So, okay na siya. Nailipat na natin siya sa isang lalagyan. Titikman na natin kung ano talaga yung lasa. So, ayan na guys. Siyang
hihiwain. So, ayun na guys. Eto na ngayon. Hihiwain na natin siya. Ang kanyang dough, yung kanyang graham, medyo matigas. Kasi nasiksi ko siya ng mabuti. So, siguro, kailangan, meron talaga ng ganitong ano. So, ito na guys, yung ating jackfruit, no-bake jackfruit cream cheese. Ayan. Ipicturean lang natin. At ayan, oh, ready na for serving. Picture. So, ayan guys. Okay na siya. At atin na siyang titikman. Unang tikim. Unang tikim sa naggumawa, syempre. Ayan. So, kung nakikita nyo, itsura pa lang. Ang sarap. So, guys, ayan. Madaling gawin para sa inyong mga bahay. Sundan nyo lang yung ginawa kong step at makakagawa na kayo ng isang masarap na dessert. Pwede rin ito guys, pagkakakitaan. Nasa sa inyo yun. Kung naghahanap kayo ng pangnegosyo, pwede rin to. So ayan guys, kung bago ka sa channel ko, subscribe. Paki-ring the bell na rin ng all para every time na nag-upload ako ay manonotify ka. At kung nagugustuhan mo yung aking video guys, pakibigyan naman ako ng like. At pwede nyo rin itong i-share sa inyong mga relative and friends. Guys, comment lang kayo sa aking recipe na to. Napakasarap. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Gayahin ninyo. Yung toppings natin, optional yan. Kung ano yung available sa inyo, kung ano yung available na malapit sa inyo, pwede ninyong, yun ang ilalagay ninyong toppings. Guys, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa panonood. At sana sa mga susunod ko mga video, samahan niyo pa rin ako. At huwag kayong mag-alala, kung bahala sa inyo. Bibigyan ko kayo ng maraming recipe. So hanggang dito lang tayo. Bye-bye!